Okay, we're going to Blackstrap. Nakakaroon din naman yung bitawa mo. The duck. Canolas. Lot of canolas. Like the oil that we're using for cooking, the cooking oil. Yeah. That's where it's from. It's canola oil. Canola flower or plant, whatever you want to call it. Get one. Almost there. Kaya yun yung sinasabi ko, may makalampas lang. Tapos, welcome to Blackstrap. Look, there's a lake. Yep. Is that we're gonna go? Do they have a boat? Tapos lang namin magtayo ng tent. Huwag ka. Natayo na namin yung aming tent. Pawisan ako. Medyo mainit. Sarap. Para yung aming tent. Allah. Ayos.
nakailang facing na kayo dito. Ngayon taon, hindi pala. Pero dati, nagpunta na kayo dito. Dati. Dulo. Ha? Ano yun? Ayun na lang. Hindi ko nakakunan yung mga ano. Galing ka. Kaya. Malaya pre. Tayo naman sasabi niya tayo. Wala pa tayong huli ha. First row. Gumalaw yung bell ni tatay. Tingnan natin kung may huli. Yun, lumalaban. Ayos. Lumalaban. Tingnan natin. Tapos. 2-0. Pwede na ipangat yan. Nice one, tay. Ito, may full video kayo. Nice one. Nice one, tay. Ito yung nakahuli ko po. Nakahuli ko po yan. Walang halong biro. Nice one. Yun na po. Ito natin yung nahuli namin. Lasa pre. Lasang walay. Wall ano? Walay. Wall eye. Ito yung ano, yung... Ito din eh. Walay yung tawag dyan, di ba? Ayan yan. Yan ba yung picker rin? Hindi. Hindi, hindi ka rin dyan. Yan yung tapo yung picker rin. Hindi. Tara po. Inuman na.
Jack? Bawal. Pwede yan. Oh. Oh. Ah. Guys, wow, ang laki. Ang taba. Big, big. Magpaparking na no? Meron pa. Baka naman yan na Gumalaw eh. kahon. Go! Ang taas, ano? Ang bigat. That's a shark. Yun. Yun. It has to be something. Help me guys, baka makawala. Ang laki. Ay! Ah! Putang ina mo! Tama ba yung ginagawa ko? Pag isunod, nabibigwal sa akin. Thanks for watching!